Okay, harvest tayo ng pipino. Second harvest. Pangalawang pitas natin. Hindi ko na naipakita yung pagpitas. Ito na lang. Kasi hapon na. Inabutan na nga ng dilim. Ayan yung mga harvest natin. Ayun pa. Ayan yung pipino natin. Second harvest lang. Ito. Medyo madilim na. Ayan. Ayan pa. Inabot na ng dilim. Sa pamimitas, mag-isa lang kasi tayong namitas ngayon. Yung ating kasama, yung aking anak, nag-outing, nag-night swimming sila sa bagak. Kaya ako lang mag-isang namitas. Okay. Ito yung result ng ating pagdi-drenching. Bukas, drenching ulit tayo rito. Dahil namitas tayo, drenching na naman bukas. Okay, gagawin na lang natin, maghahakot. Hakutin na lang natin ating mga pinamitas. Ayan. Mamaya, kikilo natin, ibabandel. Lahat yung ating nahakot, di ba? Swabing swabe. Ayan. Okay na. Dahil mamaya, bandil ko rin to. Ako rin na magre-repack. Wala akong mga kasama. Nag-outing, nag-night swimming. Ayan yung ating second harvest. Okay, ito bundle tayo. 10 kilos per bundle. Ayan yung ating mga na-bundle na. 2, 4, 6, 7. Pang 8 to. Ayan. For beginner's guide, paano ba ang ginagawa kong pamamaraan kung paano ko imamarket itong mga inaani kong pipino. Well, sa akin lang, ako na mismo yung nagdadala sa palengke. Ako na yung dealer para medyo maganda ang presyo. Kapag may namamakyaw kasi rito, kukunin nila sa puno. O sila na yung nungungwa rito. Medyo mababa kasi ang kuha nila pag ganun. Farm gate ang pinag-uusapan pag ganun. Kaya ang nangyari, ako na mismo ang nagdadala sa palengke. Matagal ko nang ginagawa, kaya marami na rin akong suki doon. Sa ting mag-aani, dinadala ko lahat doon sa merkado. Katulad ngayon, medyo marami. Market na ito. Mamayang madaling araw. Pero ko pinakamainam sa lahat. Kung magbebenta at medyo gusto mong medyo mataas ang price. Kung sa palingke 40 ang kilo, pwede mo ring 40 ang kilo. Ang problema nga lang, magpapagod ka. House to house ang gagawin. Well, ginagawa ko rin yon. Yung ibang matitira dito, house to house ko rin para medyo maganda ang presyo. Yun yung mga market strategy yung ginagawa ko. Kung paano ko minamarket yung mga inaani kong gulay. Mapakamatis man, mapatalong man. Sitalong, madali lang ibenta sitalong ng house to house. Mabilis mo ubos sitalong eh.
si pipino naman, mabilis din maubos ito pag house to house. Ang problema, masyadong marami itong harvest natin. Kuha na to. Palengke ang pupuntahan nito. Magtitira lang tayo siguro mga 30 kilo para doon sa house to house. Kalye to kalye. Sa barangay to barangay. Ganon. Para medyo maganda yung presyohan. Ako na mismo magdidikta ng price pag house to house ang nangyari. For beginner's guide, bago magtanim ng pipino, dapat alam mo kung saan mo ibibenta, kung saan mo dadalhin yung ani mo, katulad ng ganito karaming ani, para hindi ka mahirapan. House to house, barangay to barangay, mga ganong strategy. Well, marami na rin akong sugi sa auto, house to house. Kumbaga ay parang delivery na rin pag nangyari yon. Pag nag-house to house ako, alam ko na kung saan dadalhin. Mga mahihilig sa pipino, mahihilig sa talong, sa kamatis, mga ganong mga pagbebenta. Madali lang pag napagplanuhan lahat. Bago magtanim, kailangan alamin mo kung saan mo dadalhin. Malapit kayo sa palengke, palengke, walang pagod, bagsakan lang doon. Medyo mataas ang presyo, barangay to barangay. Ayan, yun lang yung mga strategy kong ginagawa para sa aking mga inaaning gulay. Okay, baka hanggang dito lang tayo. Ito pa rin si Eugenio. Hindi ko na kayo sasama sa palengke. Mas masarap mabuhay kung alam mo kung saan ka papunta. Yun lang naman eh. Diba? Okay, tapusin ko muna itong bundle ko. Marami-rami pa to.